Good morning mga kids. I'm Tito Ronald, your math teacher. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa fraction subtraction with different denominators. At easy method muna ang ituturo ko. Siya ko na ituturo sa inyong ibang fraction na may traditional method tulad ng pagkuha ng LCD, least common denominator, LCM, least common multiple, at GCF, greatest common factor. Now, bago tayo magsimula ay mag-review muna tayo ng numerator at denominator. As you can see sa ating bulletin board, meron tayong example na 2/5 proper fraction, 15/5 improper fraction, 5 and 2/3 mixed number or mixed fraction. Tulad ng nasabi ko sa unang video, kapag ang numerator ay mas maliit kaysa denominator, yan ay proper fraction. Kapag ang numerator ay mas malaki kaysa sa denominator, yan ay improper fractions. Kapag halo-halong numero naman na may whole number sa unahan at may proper fraction, yan ay mixed number or mixed fraction. Now, let's start sa fraction subtraction, okay? Ngayon ay magbibigay ako ng example. Number 1. 4/7 minus 1/2 equals fraction bar. And then, ang unang gagawin mo ay i-multiply mo ang 7 times 2. 7 times 2 equals 14. Susunod ay 4 times 2. 4 times 2 equals 8. Minus 1 times 7 equals 7. Now, equals, ang susunod mong gagawin ay ilalas mo ang 8 minus 7. 8 minus 7 equals 1, fraction bar. At itong 14 ay kokopyahin mo dito sa ilalim ni 1. So, meron ka ng 1 and over 14. Ang tawag dyan ay proper fraction. Now, this is the final answer. Next, number 2. So number 2, magbibigay akong ibang example. Halimbawa, 4/5 minus 1/2 equals fraction bar. Ang una mong gagawin ay i-multiply mo ang 5 times 2 equals 10. Ang susunod natin gagawin ay i-multiply natin ang 4 times 2 equals 8 minus 1 times 5 equals 5 equals fraction bar. Next is ilalas natin ng 8 minus 5 equals 3. At tapos kukopyahin natin yung 10 dito sa ilalim ni 3. At ngayon ay meron na tayong 3/10. Yan ay proper fraction. Kaya this is the final answer. Next, number 3.
Sa number 3, meron tayong 3 over 4 minus 1 over 3 equals fraction bar. Ang unang muling gagawin ay i-multiply mo ang 4 times 3. 4 times 3 equals 12. Susunod ay 3 times 3 equals 9 minus 1 times 4 equals 4 equals fraction bar. Ngayon, ima-minus natin ang 9 minus 4 equals 5. At ang 12 ay ikakopy natin dito sa ilalim ni numerator na 5. Okay, kaya meron tayong 5 over 12 proper fraction, kaya this is the final answer. Next, number 4, example. Yung gagawin natin ay mixed number naman. 2 and 1 over 4 minus 1 and 1 over 3. Ang una mong gagawin ay i-multiply mo sa 4 times 2 equals 8. 8 plus 1 equals 9. Fraction bar 9 minus, susunod ay 3 times 1 plus 1. 3 times 1 equals 3. 3 plus 1 equals 4. Ngayon, kopyahin natin to dito sa ilalim ni 9. Itong denominator na to. 4. At itong si 3 ay kopyahin naman natin dito sa ilalim ni 4. Ngayon, ay ma-minus na ay multiply natin diagonally. Umpisa natin sa 4 times 3 equals 12. Then, 9 times 3 equals 27 minus 4 times 4 equals 16. Ngayon, ilalas natin ang 27 minus 16 equals 11. And then, ang 12 ay ilalagay natin sa ilalim nito ni 11. 12. Kaya meron tayong 11 over 12 proper fraction. Kaya this is the final answer. Next, number 5, example. Example is 3 over 1 over 3. 1 over 3 minus 1 and 1 over 2. Ang una mong gagawin ay i-multiply mo si 3 times 3 equals 9 plus 1 equals 10. So dito mo siya ilalagay. Fraction bar 10 minus, next is 2 times 1 equals 2. 2 plus 1 equals 3. Fraction bar. Tapos, kokopyahin natin to si denominator dito sa ilalim ni 10. 3
At itong 2 ay kakapin din natin sa ilalim 3. 2. Okay. Tapos ay i-multiply natin diagonally. Ito muna unahin natin. Fraction bar. 3 times 2 equals 6. Then, 10 times 2 equals 20. Minus 3 times 3 equals 9. And then, ilalas na natin. 20 minus 9 equals 11 over, papagayin mo din sa 6 dito. So, mapapansin natin, meron na tayong 11 over 6. Mapapansin natin na ito ay improper fraction. Kaya, pag improper fraction, convert natin ito into mixed number at gamitin ang long division at i-divide natin ito manually. Okay? Like for example, 11 divided by 6. 11 minus 6, 11 divided by 6 is equals to 1. 1 times 6 equals 6. So, 11 minus 6 equals 5. So, sabi ko nga, ito ang quotient, dividend, remainder, at divisor. Si quotient ay ilalagay natin dito 1 para magsilbi siyang whole number, fraction bar. Si remainder lagay natin dito para magsilbi siyang numerator. At si divisor lagay natin dito para magsilbi siyang denominator. As you can see, meron na tayong 1 and 5 over 6. So, yan ay proper fraction. Kaya, this is the final answer. So, magbibigay naman ako ng other easy method na para kapag nag-exam kayo, ay mabilis kayo matatapos. Okay? Other easy method. Halimbawa, 3 over 4. 3 over 4 minus 1 over 2. Okay. Ang una mong gagawin ay multiply mo itong si 4 times 2 equals 8. Sunod ay imumultiply mo si 3 times 2 equals 6 minus 1 times 4 equals 4. Ngayon, paano malalagyan ito ng numerator? 6 minus 4 equals 2. Etong si 2 ay ilalagay mo rito bilang numerator. Kaya meron tayong 2 over 8. Yan ay final answer. Next example ng easy method ay 4 over 5 minus 2 over 3. Fraction bar. Una mong gawin, imumultiply mo itong si 5 times 3
5 times 3 equals 15. Next is 4 times 3 equals 12. Minus 2 times 5 equals 10. 12 minus 10 equals 2. Kaya, isi 2 ay ilalagay mo bilang numerator. Kaya meron tayong 2 over 15. Kaya yan ang final answer. Diba, Andre? Another example. 4 over 5 minus 1 over 2. Ang una natin gagawin ay i-multiply natin si 5 times 2 fraction bar equals 10. At susunod ay 4 times 2 equals 8. Susunod ay 1 times 5 equals 5 equals 8 minus 5 equals 3. Si 3, ilagay natin dito para magsilbi siyang numerator. Kaya meron tayong 3 over 10. Proper fraction uli. Kaya this is the final answer. So, okay mga kids, hanggang dito na lamang muna tayo. Ang ating susunod na topic ay fractions division. Please huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell sa ibaba ng video ito para ma-update kayo sa susunod na math video natin. Thank you very much. Bye.